Ready na ba kayo sa anghang? Challenge. Eto na, anghang challenge. And, tikman ko na. Mayong adlaw mga kagilaan! Ako si Chakoy. Ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is Crispy Bicol Express. Crispy chicken. Ang gagamitin natin. Yes. At ito ang process ng ating Crispy Chicken Bicol Express. So let's start with the process mga kaWanders. We have this almost a kilo of chicken. So kinat po natin siya into smaller cubes. Ganito po. Yes. So, breast chicken. breast chicken po Para ito. healthy. Para healthy ang ating Yes. Bicol Express. So if you want it a little bit bigger, you can do so. Pero ito yung gusto naming cut. Yep. So ngayon, ilagay ko lang siya dito. 1 teaspoon of salt, 1 teaspoon of paprika, and then 1 teaspoon of pepper powder. Malinis ang kamay ko mga kaWanders, so i-mix na natin siya. So we need to massage every meat kung kaya nyong bawat cube ng chicken. This should give it a taste at flavor doon sa ating manok. Yan. So meanwhile, si Chef Mark naman is gagawa siya ng sauce ng ating Bicol Express. So may coating pa tayong gagawin nito. So we're going to leave it for about 5 minutes. Let's leave it like that. And then, i-coat natin yan. Ito yung coating natin mga kaWanders. This is 1/2 cup of corn flour and 1/2 cup of all-purpose flour. Tapos 1 teaspoon of paprika, 1 teaspoon of pepper, and 1 teaspoon of salt. So habang hinihintay natin marinate yung chicken natin, magigisa na tayo yung sauce natin para sa ating Bicol Express. Yan, lagyan lang natin ng konting mantika. Painitin lang natin yung ating mantika. So magpainit lang tayo ng kalan natin mga kaWanders habang hinihintay natin na ma-marinate ang ating manok. So mga kaWanders, mainit na yung ating mantika. Magigisa lang tayo ng ginger. 3 tablespoons of ginger. Ayan. Lagyan lang natin ng mantika ang ating pan. Yan. So at least almost deep fried siya mga kaWanders because kailangan natin siyang ma-attain yung crispiness. So we're going to fry this twice. Twice? Twice. Twice? Para ma-achieve natin yung crispiness na gusto natin sa ating Crispy Bicol Express. Lagay natin yung ating bawang. Then pwede na rin natin isunod yung ating sibuyas. Isang sibuyas lang to, malaki lang siya, medium size. Kaya medyo marami siya. Yan. Sauté lang natin yung ating sibuyas, bawang at luya hanggang lumabas yung aroma. Niya. So 5 minutes is up mga kaWanders. So mix muna natin itong dry ingredients natin all together para maganda yung pagkahalo natin sa kanya dito sa ating manok. Yan. Now, let's mix as well the chicken. Add in the chicken dito sa ating dry mixture. Yan. Again, malinis ang kamay ko, so I'm going to use my hands para ma-coat ko na husto itong manok natin with the dry ingredients, mga kaWanders. So mga kaWanders, lagyan natin ng pepper, black pepper, 1 teaspoon. Ayan. So lagyan natin siya ng bagoong o shrimp paste, mga 1 tablespoon. So mga kaWanders, kung nakikita nyo, ito yung itsura ng ating coating. Ito yung pagka-coat natin sa ating chicken. Yan. Ganito ang gusto nating mangyari na coating sa kanya. Hindi lang slight coated. So, we are going to do our first fry on our chicken. So mga kaWanders, lalagay na natin yung ating coconut cream or coconut milk. Pwede rin kayong gumamit ng pressed coconut kung nasa Pilipinas kayo. Maraming coconut dyan sa atin na fresh. So, gagamit ako ng 2 latang 400 ml na coconut cream. So kung curious kayo mga kaWanders kung ano ang brand ng ginamit namin na coconut cream, so kung may preferred po kayo, you may continue using that. Pero ang gamit po namin is itong Eastern brand. Yes, yan, 2 lata na 400 ml. That's right. Yan. Kung gusto niyo naman, fresh na gatasan niyog. Yes, compressed naman yung gagamitin yung mga kaWanders, mga 8 cups or 6 cups Yes. yung gagamitin nyo dito. Then, timplahan lang natin siya ng salt. Then, i-adjust na lang natin mamaya kung kulang. 1 teaspoon lang yung linagay ko. So mga kaWanders, let's do the Wandering Kusina way of checking our oil if it's hot. Yung wooden ladle natin, no. So yan, mainit na siya. So lagay na natin mga kaWanders. Gamitan natin ito para ma-strain yung mga residue na flour. First frying pa lang po ito.
So mga ka-wonders, itong sauce natin, kumukulo na siya. Ayan. And then yung gagamitin natin sili is ganito. Ayan, ganyan kadaming gagamitin nating sili. Mga ilang piraso yun, Chef Mark? Half a kilo. Green chilies, yes. So, binabad ko siya sa mainit na tubig para medyo mawala yung pagkahanghang niya. Siguro mga 10 minutes kung binabad sa water na mainit ito. Grabing anghang ng Bicol Express. Yeah, yung Bicol Express mga ka-wonders, puro sili lang dati. Wala siyang baboy or chicken na linalagay. So mga ka-wonders, ilalagay ko na itong ating sili or chili, green chili sa ating gata. Yung first batch ng ating chicken din mga ka-wonders is okay na siya. So this is our first fry. Ayan. And we'll put it back for the second fry shortly. Takpan ko muna. Then takpan lang natin. Balikan natin mamaya. Ayan mga ka-wonders, kumukulo na yung sauce natin. Dapat bang mag-reduce yung sauce, Chef Mark, tapos magmantika? Hindi naman, parang palaputin lang natin ng konti. Oh, sige. Kasi malabnaw masyado. Okay. So ito naman mga ka-wonders, our second batch is already done with the first time fry. Tanggalin na natin to. Ayan. Lagyan na natin dito sa isang plate. So mga ka-wonders, ibalik na natin to yung first set ng ating chicken na pinrito. Now this time, so kailangan on high heat talaga. So balik na natin siya. So kulang pa yung salt natin dito sa ating sauce mga ka-wonders. So dadagdagan ko siya ng 1 teaspoon of salt. So naka 2 minutes na sa high flame tong ating second frying sa first batch ng manok mga ka-wonders. And I think, look at that. So let's allow it to fry for 3 to 5 minutes. So 5 minutes is up mga ka-wonders. Tanggalin na natin tong first batch natin ng second fry na manok. Yan. Yan, malapit na rin maluto itong ating sauce mga ka-wonders. Tama na yung lasa niya, yung timpla niya. So timing lang talaga yung pag-prito natin at saka yung pagluto ng sauce. So lipat ko lang dito mga ka-wonders para makahinga yung ating manok. Yan. There you have it. Tapos para ma-maintain niya yung crispiness. Yan. Lagay natin to ating second batch for frying. Yan. There you go. Yan. Okay mga ka-wonders, luto na yung ating sauce. So pinatay ko na yung kalan natin. Palalamagin lang natin ng konti. Hintayin natin maluto yung ating crispy chicken. Actually mga ka-wonders, eto, ready na rin itong ating crispy chicken. Yan. So, timing lang din. So, right now, tanggalin na natin to. Patayin na natin yung ating kalan. Saktong-sakto lang yung mga sizes niya mga ka-wonders. Perfecto sa pulutan and perfecto sa kung anumang handaan. So mga ka-wonders, ready ng ating crispy chicken para mag-drizzle ang sauce ng ating Bicol Express. Yan. So mga ka-wonders, luto ng ating Bicol Express sauce and then ang ating crispy chicken. Lagyan na natin ang ating pamplating. Yan. Crispy siya on the outside and juicy pa rin siya inside. So, hindi siya dry. Yan, okay. There you go. So lagyan natin siya ng Bicol Express sauce. Ito yung ating niluto na sauce. Yan. Ang daming ang daming Sili. Gusto natin ng Bicol Perfect Express yan. Gusto natin magpaanghang, di ba? Eto na yun. Yan. Okay na. Sige pa, sauce pa. Sauce pa more. Sauce pa more. Yan. Dito sa guwanto dito. Yan. Dito. Yan. And then, toppings lang din natin ulit ng chicken. Then lagyan lang natin ng Ay na lang. I-toppings na lang natin. Ay, so for picture na lang na siya. para Ayan. na-color ba? Sige, muli. Sige. Yan. Ito na mga ka-wonders. Eto na. Eto na yung ating crispy chicken Bicol Express. Yeah. Now, tikman na natin. Tikman na natin. Woo! Ready na ba kayo sa anghang? Challenge. Eto na. Anghang challenge. Woo! So, Sarap. yung sili. Tignan nyo yung sili mga ka-wonders. So. Creamy yung ano natin, yung sauce. And, tikman ko na. Sarap, di ba?
Oh my God. Guys, I'm not so sure, hindi namin chinek yung YouTube kung meron ng ganito. Guys, this is your new to-go-to recipe. Gumawa na kayo nito. Pwede tong pang-karinderya or yung pang-kafit or yung tindahan. Restaurant. Sorry. Level up. Gusto yung mga gusto sa halal na pagkain, pero gusto matikman ang Filipino food na talagang nakakatakam. Eto na yun. Tatak Filipino. Tatak Filipino. Tatak Wandering Kusina. Sarap. Sarap na sauce. Sarap din ng chicken. Kasi yung chicken natin, crispy guys. Ang sarap ng timplada ng chicken. Don't talk while your mouth is full. Tama-tama lang yung mga linagay nating mga pampalasa. Yes, yung asin, yung pepper, at saka yung paprika. Yeah, if you notice, wala kami linagay na ibang pampalasa. Yes, wala kami flavor lang, enhancer. Tawag sa uya? Alamang. Alamang, yes. So crispy pa rin yung chicken mga kaWanders. Yes, kahit may sauce na siya, crispy pa rin siya. That's right. So, kailangan siyang hindi siya patagalin. Kaya obviously, ang sauce will diminish the crispiness of the chicken. So, Yes. kailangan siyang kainin din agad. So, pag nag-serve kayo sa mga bisita nyo or sa restaurant nyo, make sure na nakaset aside yung crispy chicken na yun at saka i-refry nyo lang para i-reheat para mag-crispy siya ulit. Tapos, Then, last na yung sauce. That's right. Talagang crispy yung chicken. Yes, at yung ano natin, yung sili natin na linagay, hindi siya masyadong maanghang. Tolerable lang yung anghang niya. Gawin nyo yung sinabi ko sa inyo na ibabad nyo muna sa mainit na tubig, like 10 minutes or 5 minutes, and then tanggalin nyo rin yung buto. Yung buto, automatic naman yung matatanggal. That's correct. Yes. So, pero sa lahat ng mga gusto ng adventure, food adventure, at gusto talaga ng manghang, hayaan nyo. Yes. Fresh agad yung nilagay nyo. Hugasan nyo lang. Yun lang. Yun lang. So mga kaWanders, that's our episode for today. That's our crispy chicken Bicol Express. If you're new to the channel, welcome to Wandering Kusina. And please don't forget to click that subscribe button and then click that notification bell so that you'll get updated sa lahat ng mga bagong videos namin. And We also have other social media accounts. We have Facebook and Instagram. Please follow us on our Facebook page and Instagram. that's right. So may mga live sessions tayo sa Facebook natin kasama si Kabayan Lalibet. So abangan niyo yan kasi palagi kaming mamimigay ng pa-premyo para sa mga taga-UAE natin na mga kaWanders at mga kabayan. So that's it mga kaWanders. Thank you very much for watching. So this is our episode for today. So if you like this video, please click that like button and share it with your family and friends. And put that comment down below kung ano ang masasabi nyo and then we'll give you a shout out. Yes, re-replyan namin kayo agad. That's right. Thank you very much for watching. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace. Lami.